What's up mga VisLog? Welcome to Visayang Tagalog channel. So, karon nanggawas lang ni kay padumig. So before kami manuroy, nihapit mga kami simbahan para magsimba, magpa-bless cake. So, happy New Year guys. Pag-sorry lang yan. Ito yung simbahan na kung saan kami kinasal ng asawa ko. Dito kami. San Isidro Parish Church. One of the nice church. So, dito na ako nag-aral. High school. Happy New Year everyone. At salamat. Blessing. God bless. Morning pa rin pare. Welcome to the wild dog world. Wala na sa plano, pero kailan may kuwan na rin. Ay ko na lang niya. Kuwan mo kayo ang gagayo. Kuwan na gito, hadlok na gito. Ha, mayog, ganda ha. May kaon, maglabadang o. Oo, kami dito. Maglabadang o na sobrang kaon. Karon padumi kila Auntie Gigi. Shout out kay Auntie Gigi kung makabasa. Makalungog kaning laga. Manuptog mi sa inyo ha. Ngita mi gritson. Manuroy rami kay auno man magwaldas mi gasolina. Ambi pa lang wa may pang gasolina. May pang gasolina. Ang pagkaon secret. Bawal man kaon, ibusog man. So, padong pakila ilaha. Okay, manaygon mi. Manaygon ta. Mo bless namin niya. Nawag ko. Noktok, na ba yung doorbell? May doorbell. Mangan. Malaykon. Wala, saliksik man dahil. Kasadyanin, pag bagong taon, bagong buhig. Manaygon mi. Ay, mo bless na may ante. Kasadyaning tagnaa, bagyo. Unsa naman mo? Bless dami ay. Happy New Year. Happy New Year! Nanusaran mo na hapon? Kapon. Meron tayong merch guys. Available in kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa inyong notification. At kung nagustuhan mo naman ang video nito, please click likes at support my channel and like and share na rin para maka-inspire tayo ng ibang tao. Comment ka na rin kung gusto mo ma-shoutout sa aking next video. Magkitamay na rin ang aking Facebook page. Pahina ni VisLog. Salamat. Paalam.